At ang daragang magayon? Ay gagi pare, top of the food chain pare. Tara kape! Tara kape! Konyo Bicolano at Robin Siana! Gagi pare, we're not your ordinary DJs. Tara kape! Tara kape! Gagi pare, feel good too. Awa! Konyo Bicolano! Robin Siana! Ano ang ugali mo kapag matraffic? Well, mas gutumin ako. Ay! Oo, gagi pare. Kaya kapag traffic, Awa. wag mo akong kinakausap. Ay, kasi pa? baka makain kita. Oo, kasi... Nangangain pala! Oo, gagi pare. Ewan ko ba, but there's something in traffic. Awa. Gaano man ito katagal, gaano man kahaba yung pagdadaanan ninyo, nakakagutom. Totoo! Tapos dyan pa ako nakakaisip, gusto ko ng burger, gusto ko ng fries. Alam mo yung mga ganong stuff and all. Sa bagay, marami kang oras para mag-isip. Mag-isip, yan. Sa bagay. Ikaw ba, what's your ugali kapag traffic? Sa akin, basic. Ay, ano? Nagagalit ako. Ay, Oo. oo. As in, mainit talaga yung ulo Kahit ko. nakatodo yung aircon? Awa, mainit talaga yung ulo ko. Pero pinipilit ko na pinipilit ko na maging kalmado. Kasi pansin ko kapag mainit yung ulo ko, parang nga nabubuisit ako kahit na walang ginagawa yung ibang tao sa Oo akin. nga, nandadamay ka. Awa. Tsaka gagi pare, mas nagiging makanos lang tayo or like pangit. Ayan. Kasi nadadagdagan yung wrinkles natin. Tuto. Tsaka wag kang mag-inano dyan, nakataksi ka sa sarili mong sasakyan. Kaya nga. Ay nako, pero iba talaga epekto ng traffic sa atin, ano? Oo. Kahit sabihin na resilient ang mga Pilipino, walang resilient kapag traffic. Oo. At dyan lumalabas yung mga uga-ugali talaga ng mga pasahero. Awa, tutuyan. Kaya eto kabisyo, ibibigay namin sa iyo ang huling dalawang uri ng pasahero kapag Traffic! Tara kape! Tara kape! Ayan, punta tayo sa number 1. Inot. Mumuna ito ang mga content creator. Kuya, matagal pa ba tayo? Opo ma'am. Medyo malala po ang traffic ngayon ma'am. Tingin nga. Okay lang kuya. Okay lang po ba na mag-picture-picture sa inyo? Ay, naku. Bakit po ma'am? Ay, okay lang yan. Halika dito picture. Ayan. Ay. Magpo-post lang ako na nakasakay pa ako. Oo. Kasama po talaga ako ma'am. Ay, sa pangiti ka yan. Oo naman. Magpo-post lang ako kuya. With my personal driver. Personal driver? Hindi nyo naman po ako personal driver Okay lang yan kuya. Bigyan na lang kita ng tip. At saka, pasalamat ka nga. Hindi ako nagre-reklamo. Kahit alam ko kanina ka pa paikot-ikot dyan. At tingnan mo, tumatakbo yung metro Ha? Paano umikot-ikot? Nakatigil nga po tayo. Tsaka, hindi ko po gusto yung pananalita nyo Hindi ko po kayo niloloko. Alam ko na yung mga galawan nyo kuya. Kaya ihatid mo na lang ako sa office. Bumaba na lang po kayo ma'am. I-report kita! Baba! Ayan. Uy, pero legit to, no? Yung mga yung mga magpo-post na with my personal driver. Kaya kung ano dyan. Oo nga, kahit alam naman natin na taxi yung background mo. Oo nga, gagi pare. Hindi pa. Ang importante naman kasi dito is dapat we respect each other's job. Awa, Yan. totoo. Ay nako, hindi lang naman sa mga content creator at sa mga taxi driver may connotation. Yan, Usually kasi kapag taxi driver, ang nasa isip ng tao, iniisahan sila. Niloloko kasi syempre hindi katulad ng Grab or kung ano pang mga mobile app. Kapag sumakay ka sa sasakyan, fix na yung babayaran. Legit yan. Pag sa taxi kasi, tumatakbo yung metro. Depende sa layo ng pupuntahan mo. Oo, totoo. So yung mga tao, feeling nila, iniikot-ikot sila ng mga taxi driver. Yeah, oo nga. Anyway, yung mga taong ganyan, mga paranoid kasi pinaikot-ikot sila sa relasyon. Oo. Pero hindi naman maiwasan. May mga ganong taxi driver din talaga. Basta lang tayo, traffic na nga. Magiging toxic driver ka pa. Magiging toxic na pasahero ka pa. Ano nang nangyari sa atin? Kanal? Kaya nga, nagtotoksikan na lang. Oo nga. Ay, naka, anyway, that's number 1. Punta naman tayo sa last but not the least, number 2. Pangadwa. Ito ang mga interviewer. Grabe! Ang traffic, ma'am! Ma'am, okay lang po ba kayo dyan, ma'am?
Okay lang ako, kuya. Wala naman nagbago dito sa Pinas. Ay, oo nga huy. Grabe yung traffic. Gano'n na kayo katagal, kuya, nagta-taxi? Matanong ko lang, ha? Para kasing memorize at basic na sa inyo yung mga pasikot-sikot dito sa EDSA, oh. 28 years na, ma'am. Ay. Kasing edad ng panganay ko. Ay, grabe! Isa po kayong huwarang mamamayang Pilipino. Magkano naman yung boundary nyo? Boundary namin, ma'am, 1-3. Ay, ang laki mo, ang laki. Uy, ako Ang po. laki din po pala. Di magkano ang take home nyo niyan, sir? Naku, may mga anak po ba kayo? Hirap magpaaral ngayon. Hoy, Oo. ma'am, sinisikap ko pong makauwi kahit mga 1,000. May pinapag-aral pa kasi ako eh. Buti nga po yung panganay ko nakagraduate ng scholar dyan sa May de la Salle sa Maynila. Ay, pak! Opo, tapos yung pangalawa ko, engineer na. Yung isa ko na lang po yung pinapatapos Ay, ko. talaga? Ilang taon na po siya? Saan nagka-college? Anong kurso? Yung bunso ko po, graduating na ma'am sa UP Diliman, statistic ang kurso. Talaga? Mukhang gwapo yan, ha? Lodi kang tunay, kuya. Yung anak mo, siguro Gerald yung pangalan Hindi niyan. po, yung pangalawa po yan. Isang taxi driver nakapagpatapos ng mga anak sa kolehiyo. Naku, ang galing nyo at ng misis nyo. Ay ma'am, reporter po ba kayo ma'am? Ang dami niyo po kasing tinatanong ma'am. Hindi, bored lang ako. Tsaka lubat na phone ko. Kaya ayun, nakipagkwentuhan na lang ako sa'yo. Ayun po ba? Ayan. Pero mas okay to sa akin. Kapag ako yung driver, I would appreciate yung mga these kinds of passengers na interviewer and all. Awa, totoo. At same way din, no? Ako na-appreciate ko yung mga driver na ang dami ring kwento. Yan, oo. Oo, kaya nga, feeling ko nagmana ako sa tatay kong taxi driver eh. Oh, kaya ang daldal mo ngayon Kaya ang din. daldal ko ngayon, ang dami Oo. kong ebas. Kasi imaginein mo naman, no, ilang oras silang nasa kalsada, ilang tao ang nakakasalamuhan nila sa oras na yon. Yan. Ang dami nilang kwentong nakukuha. Ay, naku, legit yan. Naalala ko tuloy yung nasakyan ko nung nakaraan. Awa. Galing ako ng MOA, tas taxi driver siya. Nakwento niya sa akin na nagta-taxi siya para makaipon, para makasunod sa ibang bansa. Sa mga anak niya. Kasi pinauna niya doon yung asawa niya, Awa. yung mga anak niya siya na lang. So, para daw hindi Ay. mahirap pagpasok niya doon sa ibang bansa, may pera din siya. Oh, wow. Diba? Oo, nakakatuwa. O, diba? Sa mga kabisyo nating taxi driver o kahit ano pa ang iyong trabaho, hindi hadlang kung ano man ang trabaho mo kasi tulad nung nasa kwento natin, nakapagpatapos siya ng kolehiyo. Oo. Tapos may susunod pa sa ibang bansa. Oo. O, diba? Goals na goals. Tayo rin mag-taxi driver na lang tayo. Oo. Nako, kaya saludo talaga kami sa mga mga biyahero sa daan. Ikaw man ay pasahero or driver dyan. Ako, salamat kasi ginawa nyo rin kaming number 1 sa mga sasakyan. Kaya nga, Diba? grabe yarn. No? Maraming salamat sa inyo, kabisyo. Anyway, kung hindi mo nabutan ng usapan namin ito at may gusto kang ipa-shoutout na paborito mong driver, O, yun. i-shoutout natin sila. Hanapin mo kami sa aming mga social media accounts. Ako sa aking Facebook, Instagram, Twitter, TikTok at DJ Robin Shena. Same socials, mga broski, at Konyo Bicolano. O siya, kabisyo, makakasama niyo pa kami hanggang mamayang 3:00 ng hapon para bigyan pa kayo ng mga signs, tips at skits Sa buhay-buhay. Muli, this is your pinakamagandang probinsyana, DJ Robin Shena. Your Ragong Broski, like super legit and all, Konyo Bicolano. Dito lang yan sa Tara! Kape. Tara Kape! Sa 90.7 Love Radio. Feel good. Ay, gagi, pare. Awa! Tara Kape! Tara Kape! Konyo Bicolano at Robin Shena!